good morning everyone. At nandito tayong muli sa mga pwestuhan ng mga vendor na nagtitinda ng sari-sari o anumang klaseng laman dagat na bentahan dito sa Malabon Fish Market. So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explore na mag-explore at iikot kayo dito sa mga latagan sa Malabon Fish Market. So, tara, let's go! So ganito ang ating i-update sa mga latag ni Boy Bangus. 60 pesos meron. Sold out na 60 pesos na bangus ni Boy Bangus sa Malabon Fish Market. At yung mga update natin sa mga latag niya ng bangus, papakita natin yung mga presyo, no? So shout out po, magandang umaga po. Thank you po, salamat po. At ganito yung mga sitwasyon, no? At kung pagkagulo yung mga latag dito sa kanilang bentahan at doon din kay Boy Putik. So kasi ang mga presyohan ay napakamura at sulit sa presyohan ang mga kada piraso ng bangus. So ito yung update natin. Meron tayong 130 ang mga kada piraso ng bangus. At meron din po tayong 120. 120 bangus dagupan ni Boy Bangus sa Malabon. Maganda yan, maganda naman yun. Hindi makain ka naman ng ano, bawal. Pambulan yung daing. 298, 290. Yogurt. Slice ko para makita mo. Magkano presyo, Jeff? 220. 220. Taas tayo na tuna natin. Yan o, 220 mga presyohan, no? Magkano yan? 220 po doon. 220, bulik tuna. Ito lingan magkano? 150 lang. 150 per kilo ng isdang tulingan. Dos kiss. Ano? Double check natin. Ayan, 100 pesos, no, sa mga latagan. So yun yung ating update sa latag na Jeff at Boy Bangus sa Malabon Fish Market. At tayo naman ay nandito kay Boy Putik, no? Latag ni Boy Putik ngayon ng mga murang bangus. Sandaan po, maraming dagdag. Ayan po, no, yung mga 100 pesos. Lahat ang yan. Tahong at talaba. Lahat ang tepaklas. Sipon. Sipon po for 20 kilo. So ito yung 90 pesos na latag. Ayan, 90 pesos na latag ng mga bangus. Boy Bangus. At meron din po 80 pesos, no, sa mga bangus dagupan dito ni Boy Putik. So shout out sa mga kababayan natin na namimili sa kanilang pwesto dito sa Malabon Fish Market. Shoutout Boss Lando sa So shout out sa iyo. Magkano ngayon tilapia mo? 120 pa rin, walang pagbabago. Walang pagbabago, 120 120 po. pa rin ang mga per kilo. Eh, nakakailang box ka na ba ngayon? Ang pagkakain boss. Yung Ano ba? Ang lima. pang-5. Dalawa pa. Okay. 2 box pa. Bali ang in-order niya mga box na tilapia, no? 7 cooler. 120 boss. So yan po si Boy Tilapia, Alias Boy Pogi, the house. aka Boy Pogi. Shoutout kay Kulot. Papansin TV. Ah, Naging okay na, nahabol niya yung corset kahapon. nahabol niya, nakausap niya. Abot na sa may, ano yata yun, takot ng pangulo. Buti naabutan niya. Tanong siya kahapon. Oo. Sabi ko sa kanya, kapag siya sa dali na lang para walang ano. Shoutout sa'yo, Papansin TV, nagbibigay sa akin tilapia kahapon. Wait yun, si Papansin TV. Papansin TV sa Oo. Tsaka si Elmo Kabarbers natin na nag-update yan sa Burautan sa Divisoria. So shoutout sa'yo, Boy Putik. Shoutout nga pala boss sa ano boss? Kanina. Sa
San Bartolome, happy fiesta. Ayun, San Bartolome, happy fiesta. Sa mga kaboxing ko bukas. Ayun, mapapalaman pala si Boy Putik bukas. Boss Lando, Oh, malaman niya si Boy Boss. di ba makakalaban ito, Boss Maki? Bukas. Naipeso mo na ba doon sa baba? Zero, boss. Iyan na zero. Nakita natin muy liit. Ito yung muy laki. Kinausap ko yung kahapon doon eh. Ang laki ng tanggi. Laki ng tanggi ng bata. Hindi ko tatay yun ah. Biniro ko na sa dulo eh. Pag-alagala na naman eh. Yung pa ako. Pero 70 pesos sa mga kilo ng tahong at presyo ng mga isang tulingan ay 160 per kilo. So yan po yung kanila mga latag. Salamat sa iyo, Boy Moy, Tampi. At ito naman yung mga gulay, no? So ganyan po yung mga presyo ng kanilang mga gulay na ating na-update sa Malabon. Ate Roji! Good morning sa'yo, Ate Roji. Bumili na pala siya rito eh. Sabi niya sa akin, bumili na ako, Boss Lando, doon sa ng bahay, Kuya. Ang sarap daw. Wala na, maaga pa, may nag-sold out na eh. Ayun nga, sabi niya sa akin, bumili raw siya sa'yo ng bahay. Eh, ikaw lang naman may tinda rito noon. Sabi, ang sarap daw ng bahay, Kuya. Paborito niya kasi yun. Maaga pa lang, na-sold Sabi ko out. sa kanya, punta ka doon kapag ano, sa Malabon, umaga, Sabado at Linggo. Yan sigurado may mga bahay, Kuya, yan. Sigurado ka dyan makakabili ka. Agahan lang. Oo, kasi mabilis nga maubos. Kanina si nanay ang aga. Ah. Kasi nalo niya sa lugaw paninda. Kaya pala. So yan po yung mga bentahan po dito ng manok na calves, no? 130, 85 sa balot ng leeg at backbone na 100 pesos. At Roji, salamat po at presyohan ng ating mga prutas dito. 3 pieces, 50 pesos mansana. At ang ating mga rambutan ay 60 pesos yung mga per kilo. Tapos ito pa, no? 4 pieces, 100 pesos. At ang ating ubas ay 160. 160 ang per kilo. Alright? Ayan ang ating mga saging, 70 pesos per kilo. Ano pa? Alright, so sitaw. Ayan po ay 35 pesos. Tali. So yan yung mga gulay rin po ninyo na mapipili sa Malabon Fish Market. So ito yung mga sapsap, biglang lumiit. Lumiit yung sapsap nyo ah. Ayan po, 140 po per kilo. Sige, salamat. At mga tunsoy, no? Tapos bakoko. Dito naman po yung mga tahong natin. 100 pesos po yung kada pakal. Tahong talaba. At paubos na, no? At alimasag natin dito, alimango na bentahan ni Boss Loris sa Malabon. Update din natin yung kanyang paninda. So mga alimangong buhay. Tapos alimasag ang lalaki. Para makabawas ako na ilan. Magkano presyo dyan, Boss Loris? 300 sa alimango. 600? So yan po yung mga presyo, no, na ating in-update dito kay Boss Loris sa Malabon. Salamat kay Boss Loris, thank you. At mga hipon naman dito. At isdang tulingan. 150 ang mga per kilo. Boy, tulingan! Tulingan, boss. 150 na lang kilo niyan. Ayan, no? At dito naman tayo sa iba pang latag. Boss Lando, 300. 300 at 320. Medyo mataas pa rin ang mga presyo Pero ako, ng boss Lando, hipon malalaki, 400. kanina. Ngayon, kahit ngayon, boss Lando, ilalabas ko lang. 280 ay 300. 300 at 320 mga per kilo po ng mga hipon dito sa Malabon. Ikaw, gusto mo ba? Pusit kalawang ito ni Kuya Ricky. At magagandang mga yellow pintunan natin dito. Ito yan, oh. Mga paninda ni Ate Ria at Kuya Ricky sa Malabon. Meron tayo mga isdang barakuda at gulyasan. Magkano kilo dito, Pogi?
300. 300 sa yellowfin dito. 250. 250 ang mga per kilo. Yan po yung mga presyohan dito kay Kuya Ricky. Ay, yung mga pusit kalawang bentahan Pa magkano. rin. 220. 220 pa rin ang mga per kilo, no? So, yan po yung natagan ngayong umaga ni Kuya Ricky dito sa Malabon. Ayan, di pa tayo dito pa. Sinanay mo na. Kuya Ricky, magandang umaga po. Shout out po. So, ito yung mga latag niya ngayon, no, ng pink salmon. 180. Yan po yung mga presyo, 180, mga bangus na malalaki. 20. Dito ako kay Ricky sa ano? 180. Tilapia po. Lumpia, 130. 130. So yan po yung price update na ating ina-update dito sa mga latag ni Kuya Ricky sa Malabon Fish Market. Kuya Ricky, salamat pong muli. Thank you. Salamat. Tiria, thank you po. Alright, lipat na tayo para sa mga update natin. So shout out sa mama mo. Good morning. Ma! Okay ka ma! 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 Okay ka sa vlog. Oy, Bastado! Shout out! Shout out sa'yo. Ano nangyari kay Bali? Yun, sa hospital. Hindi ka na mamatay. So, hipon nila ay 340 per kilo. Si Jumong Balibalakang, Bastado. Nasaan? Si Jumong Bali. Wala, hindi kami nasama ngayon. Pero ngayon, Sa hospital siya ngayon, nakakumpine. 340 sa mga hipon dito at 1/4 po natin ng kamatis, no? 15 pesos. So, yan po yung presyo ng kamatis. Bali, 60 pesos ang per kilo ng kanilang bentahan dito sa Malabon. Salamat sa inyo mga lodi. At mga presyohan dito ng mga hipon. 300 at may 260 at 320 sa mga per kilo ng pusit dumot. 320 sa mga pusit dumot. At mga tilapiyang Batangas natin dito, no? So, ang daming hipon na latag ngayon dito sa Malabon. Ganito yung mga latagan ngayon at napakarami, no? 340 at 380 per kilo. 380. Yan ang mga hipon na latag natin dumagsa sa Malabon Fish Market. At presyo ng mga kilo ng ating mga tawang ay 100 pesos kilo. 160 sa bangus per kilo. Tilapiyang Batangas ay 110. Yan yung mga presyohan. So dito 280. Kaya nga, linggo. 300 pusit. Minsan kasi di ako titinda, di ba? Kinukuha ako ng So yung mga tilapiyang Batangas natin dito ay 130 per kilo. Meron tayong 100 pesos at 140 per kilo. So yan po yung ating mga ina-update sa tilapiyang Batangas dito sa Malabon. Pusit kalawang. So 330 sa mga hipon naman dito, no? Yan, 130 pa rin po sa mga tilapia na bentahan po dito. So ito naman tayo sa ulo na masarap na cream dory. 100 pesos sa mga ulo, 150 sa mga laman. ₱50 sa mga kilo ng salinyati, mga bisugo 120. So mga tumpukan po, no? Mga tumpukan po yan na inyong mabibili rito. So dito na tayo, ang mga presyohan ng pusit kalawang ay 180 per kilo. Tapos tumpukan ng bangos 150 sa kilo ng mga bangus pandaing, 50 pesos isang piraso. Ito yung mga paninda ni Ate Potpot. Yan yung mga hipon, no, ni Ate Potpot. At dito cream dory naman ni Avatar. So ito po yung presyo. Sa ulo po ay 100 pesos per kilo. At dito ay 150 sa mga laman naman ng isdang cream dory.
belly. Belly ng pink salmon belly. 100 pesos yung mga tumpok na bentahan po rito. At kay Boss Alex, mga pusit kalawang ay 160 yung mga per kilo. Process na yan, kuya, process. Ang pinakabaya yung saliwa. Ay, sigurado, gumagalaw pa talaga yon. Alright. So, ayan po yung mga update natin. Dito naman tayo sa mga latagan dito, no? So, 180 yung mga pusit kalawang natin dito, oh. Ganda ng pusit kalawang. Bakos natin, 220. Yan yung mga per kilo. Tapos, may latag sila dito chabeta. Tapos, parrot fish. Tapos, may bagsat na latagan dito at pugita. Shoutout dyan ha, sa kamag-anak ko dyan sa Canada. So, shoutout sa kamag-anak niya sa Canada. Magkano presyo dyan, Boss Sir? 200. 200 ang kilo, bagsat, sa pugita. Etong mga parrot fish mo, 150, chabeta, 150. So, yan po yung mga price update natin, no? Mga bilong-bilong na masarap iprito o kaya sabawan. Napakasarap niyan. Tapos, sa mga nag-aaral naman ng mga parrot fish na isda, masarap naman to i-fillet, no? Ang gaganda ng isda rito ngayon at mga bagsat na masarap sa adobo. Ang adobo at pusit kalawang. Iyan po ay 150 ang mga per kilo. Pero, 150 lang, pero. Okay na tayo. Kaya dyan, boss. So yan po yung mga in-update natin sa latag dito ni Boss Gerald at ni Jason. So tulingan natin 150 per kilo at ang ating local salmon ay 150 ang per kilo. So shoutout sa iyo, Boss Jeff Baliw. May balik talaga eh, no? So yan po yung price update sa mga pusit kalawang dito ni Boss Ed Pompak. Yan po ay 150 po ang mga per kilo. Ano kay Jeff na nagdudugo ang kwet? Si Jeff Baliw yun ah. Magkano, Jeff? 150 ang kilo, bossing. Pili na kayo. Tapos karinderya, kinuha wala. Dami. Karinderya. Ginagawa nila adobo. Adobo yan. Oo. Patikin mo ka adobo nyo sa site namin. Sarap. Naging yung down the rail. Tapos thank you. So, lipat na tayo sa iba pang mga pwestuhan dito sa Malabon at update din natin yung kanilang mga latag. So, dito tayo pupunta sa mga latagan ng mga tilapiyang Batangas. So, siksikan na naman ang ating Malabon Fish Market sa dami ng ating mga kababayan na dumayo rito, no? Kahit kakaunti ang isda, ay din nagsapa rin ang mga latagan dito. So, shoutout sa Tiyo. So, shoutout kay Kagawad Eric Galliano ng Tondo. So, lilipat na ako, Tiyo. Salamat. Shoutout sa iyo. Ayun, paparamdam na. Salamat. Thank you. Alright, so dito tayo sa mga iba pang latag nating i-update dito sa mga bentahan, no? So, ito yung mga presyo ng tilapia Batangas natin dito, 130. Tapos may 120 rin sa mga tilapiyang Batangas. Shoutout sa iyo, Annalyn Bernardo. Good morning. May nag-comment sa akin dito. Sabi nila yung tilapia araw sa lugar nila mura lang, 120. Bakit daw dito 130, 140 ang mga kilo? Sa nabotas lang din naman daw hinahango. Sabi ko, saan niyo po ba kinukuha yan? Batangas yan, di ka sa nabotas. Kaya nga, ito direct to buyer to, hindi na binabagtak na nabotas to. Nakakuha siya 120. Ang tanong, gano'ng kalalaki? Kaya, I-atras mo kasi para maano yung takip, atras mo. so yan po, 130 dito kila Ate Chona, mga presyohan ng tilapiyang Batangas. At dito kay paring Agustin, ito po yung 120. May tawad pa. Sa'yo pala nag-comment? Sa kanya pala nag-comment, tingnan mo yung pinost ko. Oo. Nandun yung comment niya. Nakita ko yun. Basahin mo, nandun yung comment Pumunta niya. ka dito, isang paling kita, tilapia, 100.
Parin Brian, nagalit. Nagalit, sinampal ng tilapia. Isang palit na tilapia, isang daan lang para sa'yo. Naglalaway pa yung tilapia. Laway pa. Ayan na. Eto kay paring Agustin na 100, bibigyan ka niya. May kasama pang palad. Pamasahian pa kita. Paring Agustin, salamat. Sabi ko baka mag-comment to si paring Agustin, hindi nag-comment nun eh. Hindi ka nag-comment no, dahil nag-comment ka. Sa'yo pala yun, sabi mahal naman tilapia niya, 130. Di niya alam, may libre pang isa. Di ba no? Libre pang isa, may dagdag. May tawag. So pare, shoutout sa'yo pare. Ano mo na. Isang magandang ano yun, shoutout. Good morning. Lang, lik-lik lang. Kano hipon pare? 350. So presyo ng mga hipon natin ay 350 ang mga per kilo. Yan po yung update natin dito kay Parin Brian sa Malabon at kay Parin Agustin ng mga tilapiyang Batangas. Ngayon, kahapon 130. Ngayon, binanatan siya, ngayon 120 na lang. So mahal pala tilapia mo pare. Pero ang katwiran na kanya mga bentahan eh, pag bumili ka sa 1 kilo, may libre ka pang isa. Eh, yung pa na yung nag-comment na yun, nakakasakit. Ang damdamin. Pare, salamat. Pare Agustin, thank you. Antayin ko yung comment mo doon. Mamaya. Dito may kasama ka pang 1 pirasong libre. May sampal ka na. So, ganito pa rin po yung mga latagan dito, no? Mga tahong at talaba na ating i-update sa mga latagan. Ayan yung mga 80 pesos per kilo. 80 ang per kilo. Yan po yung mga latag po dito, no? 100 pesos. So, yan po yung mga update natin dito sa mga latagan ng tahong at talaba. Ate, salamat. Thank you, boss. At ito na tayo sa Muy Liit. Si Muy Liit, ah. Muy. Andun yung tatay mo, ah. Nandito din ang tahong. Tatay mo yon, sinausap ko nga kanina eh. Tawa ng tawa yung tatay mo eh. Eh no, 300 pesos kilo ng mga hipon. So ito naman yung mga tilapiyang Batangas. Good morning po. Ito naman yung presyo ng tilapiyang Batangas dito. May 100 pesos at 120. Alright, yun na po yung ating mga ina-update sa mga latagan dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Sigurado nga naman ang mga latag ay mura pa din sa ibang mga pwestuhan. So ito naman yung mga latag dito ng talaba at tahong. Yan po yung 100. Ayun, dalawa 150, no? So, ayan po. Maraming salamat po. So dito tayo kay Kuya naman sa mga latag niya ng suka pa rin na antike. Meron tayong mga maliliit. Good morning po, shout out po. At meron tayong mga suki na pumupunta sa inyo dito sa Malabon. At sabi niya nga ay napakasarap daw ng suka na nabili niya sa inyo. So yan po no, 60 pesos pa rin po, tama po. At 20 pesos. Yan po yung mga suka ng antike na inyong mabibili dito sa pwestuhan dito sa Malabon Fish Market ni Kuya at ni Ate. So, salamat po. Thank you po. Keep safe po. So, dito na po natatapos, no? Salamat po, salamat. At dito na po natatapos ang ating vlog sa Malabon Fish Market. At dagsa pa rin po ang ating mga mamimili na mga naghahanap ng mga murang presyo. So, hanggang dito na lang po muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.